Magandang araw po. Welcome po sa isa na namang video dito sa Kalentong Tokali Vlogs. Ako nga po pala si Bud and isa po akong Pilipino na nakatira dito sa Amerika kasama po yung aking pamilya. Kumusta na po kayo ngayon? Sana okay lang po kayo. Parang ako, okay lang din po matapos ng paglilipat natin sa bago natin tinitirhan. So, ang oras po ngayon ay alas 4 na ng hapon and kakatapos ko lang po sa trabaho, pero hindi pa po natatapos doon yung araw natin. Ngayon papunta na ako sa kotse kasi wala pa po kasi kaming ulam. Ngayon naiisip ko, ano po kaya ang magandang lutuin mamaya para sa hapunan? And naisip ko rin, ano ba yung ulam na namimiss na namin dyan sa Pilipinas? Ba, may lamok ah. Baka makagat pa tayo, madengue pa tayo. Pero yun nga po, hindi ko alam kung ano pa po yung lulutuin natin. Pero naisip ko, ano ba yung bagay or ano ba yung Pinoy food na matagal na naming hindi nakakain sa Pilipinas? Alam nyo po, meron po akong naiisip yung tatlong Pinoy food talaga na hindi pa namin nakakain for a very long time. Dalawa po eh. Number 1 is yung sisig. Alam ko po, paborito nila yon. And number 2, yung pansit palabok. Yung pansit palabok po kasi, isa sa mga paboritong kainin ng mga Pilipino, di ba? Paborito nyo rin po yun at some point. And talagang hindi po nakakasawa yung palabok. So parang naisip ko yun na lang po yung lulutuin ko for today. And samahan nyo po ako na bumili ng sangkap or ingredients para makapagluto tayo ng palabok. Siguro hindi naman kailangan na talagang sobrang sarap, basta kahit papano nalalapit yung lasa dun sa nakaugalian na natin and nakasanayan na nating lasa. Samahan niyo po akong bumili sa isang Filipino grocery kung saan makukuha at mabibili po natin yung mga sangkap na kailangan natin sa pagluluto ng pansit palabok. Isa po siyang Filipino grocery na madadaanan natin on my way home. Ang pangalan po niya ay Island Pacific Supermarket. Doon po kami kadalasan bumibili ng mga groceries namin na Pilipino kasi nahandun po lahat talaga ng mga produkto na kailangan namin. Tsaka yung mga main ingredients na kailangan natin sa pagluluto ng mga Filipino or Pinoy foods na pang-araw-araw nating niluluto sa bahay. Kayo po pala, lalong-lalo na doon sa mga viewers natin and subscribers natin na nakatira dito sa Amerika, sa Canada, tsaka sa Europe po or saan mang lugar sa mundo. Saan po kayo bumibili ng mga groceries nyo na Pilipino? Meron din po bang malapit na Island Pacific kung saan kayo nakatira? I-comment nyo lang po at gustong-gusto kong mabasa ang inyong mga comments. Tara na po't samahan nyo ako. Punta tayo sa Island Pacific Supermarket para mabili na natin yung mga sangkap natin na nakasulat sa aking cellphone. Ni-ready ko na po yun para dire-diretso tayo. Let's go po! Ayan po, nandito na tayo sa loob. So far, ang kailangan po natin kasing bilhin base dito sa aking listahan ay tinapa flakes, tapos yung dinurog na chicharon, yung noodles po na pangpalabok, tsaka yung palabok sauce and yung ating ground pork. So ngayon nandito po ako sa dry noodles at hanapin po muna natin kung saan dito yung pangpalabok natin. Pangpalabok. Kung nakikita nyo po, kompleto po talaga dito, no? Nakakatuwa kasi hindi ka masyadong mahihirapan dahil kompleto po sila. Ito, feeling ko, ito po yun. Ito na lang po. Yung cornstarch sticks ay $2.29.
Nisip ko bumili ng pwede na kayang isa. Siguro bumili tayo ng dalawa. Just in case lang. Yan, dalawa po yung bilhin natin. Dalawa. Pero isa lang po muna yung bubuksan natin para makasigurado tayo na hindi masasayang. So, ang next natin ay hanap tayong ground pork. Ground pork. Ito, ground pork. Kaunti lang naman po yung kailangan natin na ground pork. So, ito, feeling ko, ito pwede na to. Siguro yung pinakakaunti na lang. Meron po dito na $5.06 na ground pork. Okay na yan. Ang next po ay tinapa flakes. Alam ko merong tinapa flakes somewhere dito. Maganda nga po yung tinapa flakes. Bale, meron na pong nabibili na hindi mo na kailangang tinikan, yung tinatanggal mo na. Ito po, nandito po yun. Galunggong flakes. Ang presyo po niya, Barrio Fiesta, ay $3.29. Ito lang naman po yung kailangan natin. Okay, so meron na tayong ground pork. Meron na rin tayong smoked tinapa flakes. At saka ano ba yung next natin? Palabok sauce. Tsaka yung dinurog na chicharon na lang po ang kulang natin. So hanap tayo ngayon. Ayan, dito. Nandito yung mga chicharon nila. Ayun, ground chicharon. Okay, ito, ground chicharon. Magkano ba ang ground chicharon? Ang ground chicharon ay $2.89. Ayan, $2.89. Okay. Bale, ang last na lang natin na kulang ay ano na lang ba? Ayun, yung palabok sauce. Hanap tayo ng palabok sauce. Ayun. Si Mamasita. Magkano to? $1.99. Palabok sauce. So, kumuha tayo ng dalawa para may reserva tayo para just in case po next time meron tayong reserba. Ano pa ba? May pinapabili pa ba sa akin sila? Ito parang gusto ko rin bumili ng Magic Sarap. Bili tayo ng isa. Magic Sarap. Magic Sarap, tapos ano pa ba? Sabi sa akin kanina gusto daw nila ng saging. Kaso medyo hinog na yung mga saging dito. So nag-decide ako, wag na lang po muna tayong bumili ng saging. Baka masayang lang, sobrang tamis. Oo nga po pala, bago tayo umalis dito, nag-request po sila kung pwede daw akong makabili ng Pure Foods Tender Juicy Hotdog. Buti na lang, meron. Pero ang gusto nila yung original lang. Ayun, yung regular. Regular. Alam nyo po, teka, magkano ba yung... Tignan nyo po yung jumbo. $18 and ewan ko kung nakikita nyo, $18.99 yung jumbo. Sa inyo po ba merong ganito? Pure Foods Tender Juicy Hotdogs. Mahal po, ano? Grabe. Yung ano naman po, yung regular size, ang sabi dito, $2 for 2 pieces for $10. So kailangan daw bumili ng dalawa, must buy 2. Buy 1 for $5.50. Okay, so gano'n na lang yung gawin natin para makatipid po tayo. Bili tayo ng dalawa para $10 lang. Sabihin natin dun sa cashier mamaya. Grabe, hotdog ano. Pero nakakamiss po kasi yun yung mga bagay na talagang namimiss natin sa Pilipinas, di ba?
tender, juicy hotdog. Nako, alam kong bawal at hindi okay bumili ng chichirya, pero nandito tayo sa nakakamiss din kasing kumain ng mga Filipino na chichirya eh. Naghahanap ako nung ito actually yung cracklings po yung hinahanap ko. Eh gusto ko sana yung medyo malaking size, pero siguro okay na to. Bibili lang po tayo ng dalawa. Yan. Para lang makatikim. Ang ano po dito, cracklings dito ay 99 cents. Yan po. So, okay na po yan. At least para lang makatikim. Makatikim tayo. Hindi naman, hindi naman po tayo ganun kalakas mag-chips. Yan sabi ko po. Pero iba po yung sasabihin ng misis ko pagdating sa ganyan. Kasi siya po yung nakakakita sa akin na kumakain ng chips eh. Pero ganun pa man, yun lang po yung gusto kong makuha ngayon. And feeling ko, okay na po itong binili natin. So yan na po lahat. And ready na tayong umuwi para lutuin yung ating palabok. Let's go, uwi na po tayo. Magbabayad lang ako. Ayan, salamat po. Ngayon, syempre dito hindi po uso ang di ba, hamburger. So kailangan ikaw na maglagay ng sarili mo. Ayan. Kaya pag nakauwi po ako ng Pilipinas, pwede na ako maging bagger eh. Added qualification yun para sa mga katulad ko. Di ba? Ang dahilan po kung bakit hindi ako nag-bag, kasi dito po, pagka nag-request ka ng bag, meron pong bayad. Muntik na nating makalimutan yung dalawang sardinas na binili ko. Okay. So, ready na tayo. Umuwi. At nabili na natin yung mga dapat nating bilhin. Excited na rin po ako magluto ng palabok. Sa totoo lang, madali lang naman po makabili ng palabok dito. Meron pong nabibili sa Jollibee. Tsaka meron pong nabibili sa Red Ribbon. Malapit lang po yun dito sa area namin. Yun nga lang, syempre, di ba, yung halaga ng yung halaga po nung bibilin nyo, sabihin nating $10, ang dami na po at saka ang layo na po ng mararating nun kung tayo ang magluluto. Tsaka syempre, di ba, pag tayo ang nag-prepare at nagluto, mas masarap. Tsaka, ang kagandahan din dun, meron pa tayong maibabaon bukas sa trabaho. Hindi katulad ng pag bumili tayo ng palabok po sa labas, isang kainan lang tapos mapapamahal ka pa. Imagine niyo po yun. Teka, ipapatong ko muna kayo dyan ha, para at least makapag-load po tayo ng maayos. Ay, parang hindi pwede, hahawakan ko na lang. Imagine po yun, kung ang palabok ay hindi ko na po kasi kabisado. Pero ang palabok po siguro nagkakahalaga ng magkano? Almost $10 po siguro ang isa. Syempre, pang-isahan lang yun. Kailangan mo pang bumili ng 2 additional para sa aming 3. Hold on. There's a bunch of grocery carts over there by the entrance. So kinukuha na niya yung cart ko Hindi pa po ako tapos. Pasensya na po, Lolo. Kasi po tayo nag-a-unload pa. So sinabi ko na lang na marami dun sa harapan. Anyway, since tayo po ay responsible, isosoli natin tong cart natin. Pero meron po ba dito na lagayan ng cart? Alam ko meron. Pero hindi ko po alam kung hanggang ngayon meron. Baka bumalik tayo sa harap. Wala nga. Lagay natin doon sa harapan ulit.
Sa totoo lang po, I feel bad po kay Lolo kasi hinihingi niya at hinihintay niya yung card ko. Kaso hindi pa ako tapos eh. Pagpasensyahan nyo na po ako, Lolo. Ito po ang dami-dami dito. Pwede po kayong kumuha. Convenient pa, nasa harapan ng entrance, di ba? Ayan. Okay. So, sabi nga nila, that's it, pansit. Tapos na tayo mag-grocery and pwede na tayong magluto pagdating natin sa bahay. Kayo po, kailan po kayo huling nakakain ng pansit? Gustong-gusto ko pong malaman yung kung kailan kayo huling kumain. Ilagay nyo lang po sa comment section. Yung sarili nyo pong luto hindi po yung luto na luto na nabibili natin sa mga fast food tsaka mga restaurants. Ayan. So, okay na po. Magkita-kita tayo sa bahay. Samahan nyo po akong magluto ng pansit palabok. Ayan po, so after siguro mga isang oras po ng preparasyon at pagluluto, okay na po tayo dun sa sauce natin. Medyo hindi ko lang po makuha ng mabuti yung pinaka-sauce, pero ito po yung kinalabasan niya. Parang okay na rin naman. Hinalo ko na rin po dyan yung konting ground pork, tapos yung sibuyas, and naglagay din po ako ng yung binili natin kanina na tinapa. So, yan po yung magiging sauce natin. And then, lalagyan na lang po natin ng garnish mamaya. Ito na lang po hinihintay natin, yung noodles. Pagka naluto na po siya at naghiwa-hiwalay na, ready na po tayong kumain. At tikman natin kung masarap yung ating pansit palabok na niluto natin dito. Ala kalentong. Wow, ala kalentong. Pero nga pala, before ko makalimutan, kailangan pa po natin palang laga ng itlog dahil wala pa tayong itlog, which is isa sa mga kailangan nating ilagay na sahog dito sa palabok natin. Kaya maglalaga muna tayo at babalikan ko po kayo mamaya pag ready na lahat. Mag-taste test tayo sabay-sabay. Ayan po, so habang naghihintay tayo nung niluluto natin, I'll take this opportunity po to answer one question. Galing po sa isa nating subscriber. Ang pangalan po niya ay si Ma'am Hazel 869 J9P. Ang sabi po niya dun sa isa nating video, "Hello po, kakarating lang namin dito sa US and kaka 1 year lang namin last February. Dami naming natutunan sa vlogs nyo and nagbi-binge watch kami ni husband. Tanong lang po, nabanggit nyo po na bumalik kayo ng US noong 2021. Kailan po bali talaga kayo originally naging residente dito sa US besides nung bumalik kayo noong 2021? Saang state po kayo nagsimula? Or puro California lang po ba kayo? Salamat po, new subscriber from Southern California." So, kay Ma'am Hazel 869, maraming salamat po sa question and sa comment nyo. And maraming salamat din sa inyong pagsuporta dito sa channel natin na Kalentong Tocali Vlogs. So, ayun po, just to answer your question, kami po nagpunta dito ng 2013. 2013 po una kaming nagpunta dito. And initially, kasi po kaya kami nagpunta dito ng 2013 dahil number 1, yun po yung araw ng kapanganakan ng aming anak. And then, bumalik po kami ng Pilipinas ng mga 2016 or 2017 kasi gusto po namin na
doon tumira talaga sa Pilipinas. Initially talaga doon po talaga namin gusto. And by doing so, magagawa ko rin po yung gusto ko na makapag-business sa Pilipinas. Dito po kasi sobrang hirap na makapagnegosyo or makapagtayo ng sariling negosyo dito dahil sa dami ng requirements at sa sobrang laki ng kapital or puhunan na kailangan yung bunuin. So ang hirap-hirap po talaga. Para sa akin, hindi ko po talaga kaya yun. Very, very impossible po for me at that time. So, umuwi po kami noon and nakapag-open up po ako ng sarili kong business, ng simpleng-simpleng negosyo. But, dumating po yung pandemic na lahat naman po, di ba, nahirapan at naapektuhan ng pandemic. Maraming negosyong nagsara at maraming mga chances talaga na nasira talaga yung mga businesses and all that. Mula sa small businesses hanggang sa malaking businesses talagang nalugi. So, isa po ako unfortunately doon sa mga naapektuhan and we felt that it's time for us to go back dito sa US and makapag-start over. So, yun po yung nangyari. Kaya kami bumalik ng 2021 at yun din po yung turning point na nakapag-decide kami na tapos na yung pagpababalik-balik namin and dito na lang po talaga kami magsistay at magsa-start over ulit. So yun, I hope po naintindihan at na-explain ko ng mabuti yung inyong question. Again, Ma'am Hazel, maraming salamat sa inyong panonood. Shout out po sa inyo. Sana po okay kayo dyan and we wish you all the best. Sana po lagi po kayong sumuporta sa Kalentong Tokali Vlogs. Okay, so ready na po tayo mag-plate. Ito po yung paborito ko sa mga pag nagluluto, yung plating. As nung bata po kasi ako. Yan ang hilig ko, nakikita ko sa mga restaurants. Parang ang ganda-ganda pagka maayos yung pagkaka-present, 'di ba? Parang mas gaganahan kang kumain, 'di ba? Lalagyan na po natin ng palabok sauce. Ano lang natin ng konti. At lagyan na natin ang ating palabok ng sauce. Yan. Then lalagyan po natin ng itong binili nating chicharon na dinurog. Konti lang po. Yan, papasarap po yan sa ating palabok. Yan. Tapos, lalagyan po natin ng hipon. Yan. Okay. Ito po. Lalagyan natin yung ating itlog sa gilid. And then, ang huli po ay ang ating green pepper, green onions. Yan. Yan. Narinig niyo yung simot sarap. Ayan po ang aking palabok. Yung sa akin po, hindi ko na po inayos. Yung kay Mrs. ganun lang din kasi hindi rin naman siya kumakain ng ganong karaming palabok. So yan na. Subukan na natin kung masarap ba talaga yung niluto kong pansit. And tatanungin din natin si Dr. mamaya kung nasarapan siya. Masarap ba? Okay. So, ayaw na niya magpakita sa camera. Sabi na lang niya, masarap daw. 2 thumbs up? Okay, good. Kasi puno daw yung bibig niya. So, ako naman ang titikim ngayon kung masarap talaga o baka binobola lang ako ng mga kasama ko dito. So, tignan po natin. Haluin muna natin. Hindi ko po alam kung tama tong sauce na nailagay ko, yung dami. Pero, mukhang okay naman. Tsaka, hindi po masyadong makulay dahil hindi po kadamihan yung atsuete na nilagay ko. Pero naglagay din po ako ng atsuete. Tikman po natin kung ito ay... Hindi po kami naglagay ng kalamansi. Kailangan po talagang lagyan ng kalamansi. Pero tikman muna natin ang walang kalamansi.
Okay naman po. Masarap siya. Ang kailangan ko lang po i-adjust dito siguro, masyado pong al dente yung noodles. So, siguro kailangan pang palambutin ng konti. Pero overall, okay po, masarap. Ayun po, so habang kumakain tayo ngayon, siguro tapusin na po natin yung vlog natin ngayon. Sana nagustuhan nyo. And i-share nyo po kung saan kayo bumibili ng inyong mga Pinoy groceries, kung ano po yung pinakamalapit dyan sa lugar ninyo. And i-share nyo rin po kung napupunta rin po kayo doon sa area or doon sa Island Pacific na pinamimilhan ko. So, at saka po pala, if meron kayong gustong ipasubok sa akin na ulam, mag-suggest po kayo para ma-try din natin. Alam nyo po, medyo ang hirap din po talaga mag-isip ng ulam ngayon. Kaya sana po makapagbigay kayo ng suggestion at susubukan natin lutuin sa susunod. Take note lang po, hindi po ako magaling magluto at sinusubukan lang po natin magluto ng kung hanggang saan nung kaya natin para matikman natin at hindi natin ma-miss yung ating mga paboritong Pilipinong pagkain. So mula po dito sa California, sana po nagustuhan niyo yung vlog natin for today. Huwag niyo po nga kalimutan na ipaki-like po yung video natin and also huwag niyo rin pong kakalimutan na mag-subscribe kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe dito sa channel natin. So hanggang sa muli po, magkita-kita tayo sa susunod na video. Marami pong salamat at stay safe po. God bless. Kita tayo dito sa Kalentong to Cali Vlogs. Bye-bye!